Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayan. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayan. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan, ni pagkayam tayo nga jewel, nga napauluan. Guard, guard, guard! Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunimi tagas lamang mangip ko nga dagon uni iti uneg ti bangko nga pagwardyaan mi Kenny Jerry nga kaduwak nga naka-duty ti dayta nga rabii manunimi. Guard! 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 Uy, pare. Ada, aguno ni Joneg? Ay, ni boss. Sino nga tatawagan na? Sika na. Sika na. Sikan. Sika na! Sika! Sika na! Ang pinpin na to dun, kami mit ka ni Jerry, mano. Naging gamangig mi manin, guard! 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 Sak balangin, kinunak ba nung kitsimbre ka? Nakitak ba nung nemi ni Boss Alma, nga da itiri daw, ti kwarto na, iti pa naka-opisina na. Awanan di kiti empleyado, manong, takitak ti oras, kit alas 9:30. Ngem nabati ni Ma'am Alma manunimi nga manager iti dayta nga bangko. Nabati iti opisina na. Tadapada ka opisina na manunimi. Hamo makita no dakat uneg ti bangko. Sa mula makita ng rumor isuna. Kenno ang ka iti uneg. Abi ka di ma'am. Ikatangan naman ti panada. Mano ma'am? Talo. Sa gagisatoy ko ni Jerry. Special ha? Uwan ma'am. Sige. Ingkan. Ma'am, awan gatang ko. Mano lang natin kwartak dito. Awan na yung bursak ma'am. Paggasolinak lang ka dito. Panaghaid ko ito yung motor ko. Kano masdag ka kami dito. Atap dumaitin ko. Saka di pala tumasdag kang ka ha? Joel. Ay. Imasaday ka manong. Apo. Nagbanglo. Sa inlukat naman nimiti aking nga nga butines, duwa nga butines, iti blouse ti do permen, akin makita ti puon ti baroko. Nakatutok ti matang ko man nimiti puon ti baroko. Oy, anak kitaan. Ama, dahito diyan ti kwartang iyo, awat ko sa nga rito yung barokong ko. Ay, ma'am, sorry ha. Kaya doon tapaikat ka? Alam mo, saan kakaiso na nga, gordya. Secure lang ito pagtrabaho ko sa tapaikat. Bakit ka rin yung may lisensya? Bastos ka. Ma'am, sorry. Ano pa nagkitkinam ka niya? Eh, baka basulak ka di ma'am no ibagak ka napintas ka. Napintas? Tigas kanya ka 45 years old? Ma'am, kaskala 25 years old. Ang nakloko ka. Saan, ma'am? Kadagupan nyo nga babae dito ay bangko. Uri sikat ibos, sikat kaubingan. Alalala. Tap no mamatiak. Alamon ti kwarta. Tayo ka gumatangan ti empanada. Ha? Hinawat ko manong. Ngim saan isut kit-kitak da di kwarta nga awat na. Iso nga inraman ko pati ima na nga nigkaman manom nemi. Ngim mat-mat-mata kisuna. Naglukot tayo na. Abi pahiraman mo ti sa ima ka? Alam ma'am, sorry. Dito namin kwarta kita mga saan nga siya. Sorry ma'am. Alayin ka. Sorry ma'am ha. Okay na.
Sorry mo. Sorry ka lang nga, sorry ka gumatang. Nagat mabisina kon. Alawan mamalawan. Anong name nasirip na kamagayam ni Jerry. Kanidirom mo anak. Luko ka. Abay, napagpuntot mo ni boss. Ala, kami tikit kita. Nagpindas di po ti baro kong nasika. Inikat na tayo doang ang butihan na sikat ni. Nagpindas. Katalaga pa nga napindas ni ma'am. Kung nga, apay, kaslakayot ko gawid. Apay, gawid ka ko ma. Mailiwag ka ni bakat ko. Ni bakat ko pag ipapasak. Loko to yun. Ano pagatang na, inakgawa ng tibanada. Alay kan. Diyan ka gawid ba? Loko, kaungot na ka lagi doon, mabayag ka. Wen, nakumatang mo na. Kalbasan na. Nag-awit ako sa diya balay. Madito sa paragyan ko. Ang nagigitan, di ba nagtangkad, di magmagigsi ka. Manong naming 45 nagpasutitawan ni Ma'am Alma. Nga boss me di bangko. Ngayon nagagabay na ka nagiti empleyado, nagiti teller, kanda dumapay nga empleyada, manong naming di bangko, saan nga paate ti pintas? Wen, medyo chubby, nga nagpintas, sukog. Nagimas nga pagpakliban. Chubby iso na, nga imal-uman lat pamagina. Nagpintas manong naming sukog ti barukong. Naggasat ka din ti asawa na. Map na. Sa bali nga talaga't marikrik na ka. Nalapsak pa yun, tigim aglaklako tin panada man. Isang ori lang nagikis yung motor ko, ti pa nagbigla pa nagpreno. Kikay! Sa ko yung balik. Sa ko yung dinisagan. Taluman nga special ko yung panada, ading. Kinunat. Sak matikit-kitahan di aglako. Ading, taluman ng panada special ko na. Ay, ayun, sir. Abi, kasi pa nakita mo kanya? Guwapo ka, po guard. Hana? Guwapo ka, si Q ko na. Magopwang ka kanya. Talaga man. Siguro, nabindas mo yung asawa mo. Okay man, nagbagay kami. Nada-asawa nga ro din ako sa. Andan. Duha pa yung tipotot ko Ngayon, naka-duty ka? Naka-duty ka. Pag-atang ni boss ko timpanada. Ba't dapat na ni boss mo? Trabi? Diyak man na mo na, ububara na. Ag-overtime nga ta. So, kadwa na. Doon ay salsalot. So, lutuan mo dyan talong empanadang special. Alawan sir. Piyangot man dito nga. Aglaklangot empanada. Ngayon di manong nemita. Agaramit timpanada. Tawan din nakaready nga ma-irihit. Ni iti pa nagdumog na manong naming ni. Nako, niya dahil ito yung mapaspasama kaya Diyos ko. Baro kong maninti makikita. Nung muna ta makita, kabis mo, Jesus na. Manong naming di pa naglidlid na iti. Ilidlid na. Paunay dahil ito yung makikita ko na yan. Magawid aksang talaga. Tinakpanakpakin ni Nelia ang asawa. Hindi madlaw naman ng nemi buy-buy ay. Ana, mayat? Tiyan niya. Tiyak buhay at agaramit ti panada? Saan nga siya pa nag-aramit mo buy-buy ay? Ana nga rot? Nata pa nagguayong-guayong na ta boobs mo. Ay, Allah! Sabi siya nga nakabra. Inranta mala. Una tat no adot umay gumatang. Kinabud no na dandani maibusan nila ako. Itadamdam mo na agad nakadadot ag sa saruno. Agpipila ka lalaki kung may gumatang. Magustuhan na nga rin dyan. Panagin indayon ti barokong ko. Apa yan asawa? Ito. Ipalubos ti asawa makikita ta barokong mo? Handamat may gaman. Di damat maala. Kasken ka. Basol ko pa, nagpatpatangkin ka. Kaya no, idalgat ka rita, soli. Kas ka rin na yan, loko. Ay, tila masasarakan, manong. Nakadano na ako, manong namin dito, bangko, in istorya, kini Jerry, tinapasama. Pulos pare.
Ne, di pulos umlay. Mani po di tayo rinugyan nga timbang ken ti makitak ti puon ti barukong ni boss. Aging gana ita, iti nakitak ti suso, ay barukong na taglawat ti panada. Susapo Diyos ko, nung at ada sakit kiti pusa, kita pala na matake ka. Sumbrek ka din, dag ka ite din te kwa ni ma'am. Sige, pag-ialam pa rin ko ka. Tayo sarap ko na ko ni ma'am. Nagtugtugak manong name. Ma'am, ada tayo panadan. Ilokat mo. Inlokat ko manong name. Nakigtutak na paatras. No itay kat ti butines ti duwa. Iti uniforme na ti blouse na kat nagparang ti puon ti barukong na. Ita manong name. Mismo nga. Duwa nga mansanak, stin ipasabat kanyak. Ba! Ay, ma'am. Ay, shh. No. Sumrek ka. Ha? Simrek ka, ma. Irikap mo tiri daw. Ilak mo. Ma'am. Magusto nga di matlang. Napimbinas ito puon na lang di makitak. Ngimitak at mismo nga duwa nga mansanas, duwa nga bantay. Di mo kaya, di ininotek ng katen. O isublik. Sublik dato yun ang pormek. Halasan na, ininotek ng katen ti blouse ko. O deta. Ma'am, ito pala yung kakaasiak agtap-tapil, ma'am. Ano pala ururayan? Si kami na magabagang ore 45 taon ko, kasi lang pala 25, di ba? Ngayon, ma'am, ang asawam, ang damat asawak, kada niya ko matbibiyag na. Awan naman dito eh. Ha? Umaykan, hindi pala krasakin ka, Joel. Kinunahan naman ang name, kinisumot din, tinangikat, tinupormek. Kadidi tapay katnan manong nemi ti badok day tamaten sumaten ti muna manong nemi nga nang mangromansa ti barukong. Ma'am, boss, ma'am, ma'am ma'am, Jack pulos din nama manong nemi. At dagayang panagkras kanyak ti boss ko. Ang dagayang panagkras na mano. Manong name namin pinsanan nga nikat ko ti arwaten na. Kastamat ka namin pinsanan nga nikat ti arwate kadagpadpada kami nga lamon-lamon. Iteya, lamisaan na nga mismo manong name inikat ko digiti na iparapaw nga gamit na. Sa ko sinakroy binagkat sa ko impaed naman. Kat nako oyao digiti duwa nga saka na iti lamisaan. Kat ito yung nginrugik manong name iti nangan iti bingkana. Oh, Joel. Oh, Mama, na imas gayam na ito impanadam. Impanada ba yan? Ano bibingka? Bibingka kinimpanada, Mama, may isa. Joel. Joel. Kas na yun, manong name, di pa nagasog na ko. Kadyak lamo, no anya ti ubran ni Jerry, iti ruhar, iti dabastiri daw ti bangko. Baka sumirsirip, api di malarumaran, baka kunana. Baka sumurak iti unek, sa agtugtog, iti ridaw, iti panaka-opisina ni boss. Ngayon sa aming lakit ng italtalik ka. Taga sa dupe ng italik ko doon. Tama nagtugtog manong ningas taon. Iti panang sanapsap ko. Iti nakabusbuslod nga nakaburuburnok manong nemi nga kuweba na. Kaya wari ko lang inserek manong nemi iti dila sa ko. Pinagkuti-kuti ko na sa ko kagat-kagatan nga siya. Oh, Joel. Joel. Uri na
Sinakaw ti ulok, inipit na mabayin ti gurong naman. Pinanawak manong nemi itinagbaitan di kiti legs na ingguyod ko. Tapno di kas tagat umasadag di kiti duwa nga mansanas na. Insarok manong nemi kinaramkab di kiti mansanas na. Oh, Joel. Nakaibimas ka, ma'am. Boss, nakaibimas ka. Nakalalain ka mo, Joel. Oh, Joel. Joel. Manong nemi talaga yung pangkuaminan nga rik na. Tay-tay lang dabo ka makita ti poon ti barukong na saknapan gimatang ti panada pati jaglako ti panada makitkita kagid indayon ti duwa nga mansanas na sa ita manong nemi pakita na mismo ken sirarabawa kun manong nemi aging gangimbiat kun ti parbas ko kunang Joel Joel Ma'am, nakimimas ka, ma'am. Nakalalain ka mo, Joel. Paspasam, Joel. Paspasam, Joel. Paspasam, Joel. Joel, paspasam. Pinaspasa ka na, pangarod manang. Paging ka nga, inat-itanak. Oh, Joel, patakon. Papanak man ng Joel, Kaya di arya anak manong namin tuloy ko tinagkabalyo ko ng pinaspasak na talaga mapanmatin. Si mabat pa'y manong namin kit ori naklainit etan tigas taon. Joel. Ma'am. Okay, mas ka, ma'am. Buhain manong naming kaslas sa anak pala mamati. Jack pulos pagarupen nga naka-schedule kayam itiday tangarabi. Hindi pa nakaraman ko kini ma'am. Ti manager ti bangko manong naming pagkurkwad Jack. Nga hindi pala gayam nga pa nagkurso na kanya. Nga mitay lang manong naming nakitak ti poon ti barukong na. Nga naita tinang rugyan ti pa nakasulisog ko manong naming. Sakit nakita ti kuwa di agar agib impanada. Sa iti sumrekak dito yung manong nemi pa naka-obisina na daytan. Nga nakasagana gaya mga mangtid ni ma'am ti amin. Ma'am, baka no pagurupen yung gungundawayak ti kinarukupyo kas babae. Sorry saan ka sorry? Thank you. Ma'am, apay, di ba sa asawa yun? Lakayan di asawa. Iniina ko na iso na 15 years. 60 na ba't palagayan? Gawin. Doon pala di kita agtawan ti that 60 is gingan 70 nga. Mayat pa lang, ma'am. Mayat pa lang ka nakuhada. Ngayon talagang hindi pa lang agal-alangan ti asawa. Idagtawo pala ti 50 at narigatan na tumangkin kang kuwana. No saan nga tumar. Nang runaitan. Urag tumaren. Madi. Saan wag tumar? Pero may delegado kang kuwana kamatan sakit ti puso na. Saan lang ang tumtumaren tapos saan nga matay. Nabayakon nga mawawak. Kadagkamanak kang ka, Joel. Ti pinainumnak. Inipipam ti wow ko. Ma'am, nagbasol tang kini Apo Diyos. Man nakaawat ni Apo Diyos. Maawatan na. Kabuta di akot maparagsak ti asawa. Siya nga ron nga. Maawatan na kami ti asawa. Taapay. Awan to ka ditikid daw ang kanya. Ma'am, manulang ti sweldo mong kasikyo. No kayat mo, paminduan ta, tekan ka ti 3,000. Apay basit? 5,000, no? O sige, 5,000. Titunggal rabi, no agover tayo, man. Diyan na sa sideline mo. Ano ba masapul mo?
Agragsak ka, agragsak tangan dua. Ada pa 5,000 pesos mo. Huh? Come on, Joel. Kahit ko siyakmet, si kamit agid da. Kahit siyakmet timangan. Ha? Wow, kurso dadag dati ka nanakil kinatangkin na. Nagganas no nakatangtangkin, nagmayat. Opo, nagmayat nga. Nutin, ti armas mo, Joel. Nukidan mo kanya kita ka nagmedita. Ma'am, Joel. Ma'am, Gas lamang bisbisinan manong nimi nga manguskus. Us-us-usan naman ten manong nimi titakil nga armas ko. Pinagbalit naman ten nga onas. Kinitan na kasi. Sana pala dilpa-dilpatan manong nimi. Ti abot nan siyempre. Makiki. Makiki. Aging gamanon na yung mga dinigos ko manin ni Suna ka na kinagkakabara nga agad ko. Nakapapaot manin na kinipipig ko iti duwa nga mansanas na. Sa ako manin kinan manon nimi at nga magustuhan na no kami. Aging gamanon nimi nga siyak na kinunag kit isot rin mabaw manon nimi magtasaan nga mabuong ti sarming ti telebisaan. Joel. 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 Pinamindua mi manon nimi. Namindua ak namimpat isun. Joel, the 25,000. Awate mo. Awate ka talaga, ma'am. Oreta dumat kwartam. Awatek ta, sikaban nagkunang manulang sweldo nga sikyo. Kedwat putot ko. Agkas-kasera kam lang, ma'am. Nagngina pagkasera mi, bayad ti kuryente kada doon. Kuto. Mamin ano nga overtime ka, ma'am, ti may salawas. Ore sana ka overtime. No kayat mo. No day off mo. Umay ka di balay. Nado di asawa, umay ka di balay yo. No day off ko. Masapul met nga saan kang duty ti aldaw. Mapuyatan ak no ko, usa ka man eh. Numalpas ta kat maturog ta mo. Mapatano ka check-in. Ha? Basta at mapasama ka na ta. 5,000. Iti rumwara kon tinabas. Paano nemi pinalutpot na gadagos ni Jerry. Pare, kami nagbayakan. Api kas lang am. Kas ka lang napaksuyan. Sa lang kasla pare. Talaga napaksuyan na. Taimpanada kon. Kinang ko na. Anya? Hindi mo matkayat. Di, ano nga dyan kayat? Ito nakangkonti pa nakabagi. Kahit mabisinak pa eh. Kinang ko pa ipati ti kukwam. Ano ka, sakit na eh. Abay, hanggang na nga na ya. Samahan mo dyan kinang ko eh. Ano na pasama ko? Pare, nagkimas. Pinamindwami pare. Ang utek man. Nagbasit nagiwat mo. Agat o. Kapilitan ng agat o ata. Nanganak na ronti o. Nga, bulobok pare. Nagbasit ka. Nagbasit, umapalak ko naman. May sa 30 minutes nga napalamas iditromwaren ni Boss Almamano. Inlungat may diri daw ah. Okay. Nagwardya kayo ha. Joel. Ma'am. Thank you. Ma'am. Apain nilag ng Joel ti pagtengkuan nyo. Sino kumapay? Siya kumapay ah. Loko siya ka kuman nag-thank you ah. Tanayop na libre ka ti panada. Thank you ma'am. Sige. Nakon. Ma'am.
Doon ka ano manin pag-overtime mo, ma'am. Diyak tulan mo. Ma'am, sakto mamay. Ana, taray pakbakan. Hindi ito. Sakto mamot ko na. May sikala mamayat. Loko ka. MWF manong name di schedule ni Kenibus Alma. Tano kasta nga mangig kunukuan manong name ti kunana. Guard. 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 Sika ano? Duwatamat ng gwardiya. Diin na ako siyak nga roti mapanap. Susto ko sa tubat na sikat kayat ng loko. Nagbati ka. Tasyak. Magsorte ka mo tin. Ipulong kayo ti asawa na makita. Unong ipulong ka paket mo. Pare Jerry, man. Magkita ka man sa bali dito. Ang kuha ma, tadi ka umapal ka niya. Di ka lagpasublatan, pare. Ay, kawa ka pasublat. Uri mayatak na maya sikat sumublat na handak ka matakayat ni ma'am. Bam, tarbet tumamoy. Bayam tarmek tumamet kunana. Manong nemi, hapay. Inarim ko kadi. Kinunakpat, tinakim ko, manuniming yung saan na nga nangay. Napanak man ni ate, ayan ni ma'am. Nga mga awang iti, guard, guard, guard. Ngam naluko talaga ni Jerry manunimi. Ta nagipulong giding nagpaiso iti asawa. Nagsipod ta. Iti sumang petak manunimi kalpasan ti pa nag-duty. Nakamisuot manunimi ni Lani. Kami na kami suot ka. Bigbigat na kami suot. Nagpapas ka man ito. Diyan kapos mo. Ano? Paglibakam. MWF. Kat Miyerkules idirabihan. So nga W. Ano nga W ni Miyerkules kat M. Wednesday. So nakamuak. Naskan ka di ba lang yung bagak. Nusot nakamuak. Agbabakot. Sige, katawa ka. Batasak mamit. Ana tako na. Pakiulit mo ang lani. Ana tako na. Uman. Padasan. Papatayang galoko. Habay. Nung kayo nga lalaki at agaramid, ana't ibagabi ng babae. Kumapkap kami, dalikap kami, ang kamagununi. Kaya nung kami tadaramin na, anat ko na yun, papatayin ka babae. Apay, dakila ba mayat? Kasi kayo ni ma'am mo, ni boss mo, naaramin na. Maramid ko mayat, na babae ko mayat. Taramidam ko ma. Masaksak tanak, kahit mo masaktan. Lani, look, panunutin. Pagkapkap po na itad ko kayong kakakwarta. Salsalot sudem. Anat sungbat ko. Extra job. Ha? At the sideline ko na. Di nagyaman ka at sideline ko. Kahit mo sawan. Ikan na ka na dyan ang pakat. Nga pakat. Ubing pa yun. Ikan na ka na dyan ang boss mo. Uwan. Kasleta o. Tatuan ti 5,000. Nalpas man at extra job ko. Job? Extra job? Kanong jabag nga. Tagtagarigatan na ni. Ano mailiw ka? Umay ka? Loko? Kalpasan ka na kayo kinibos mo? Sakti sublat mo? Kan baka giban ka? Hanggang balit MWF isuna. Kat TTHS kawet? Dua nga S. T, Tuesday. TH, Thursday. Sa Saturday kan Sunday. Kaputa, anak ating ang tawita. Thursday. O di, TH, umay ka. Uy, umay ka. Uy, umay ka. Hindi, kaya, agdigos ka ba ya? Agdigos ka pala muna. Kalpasan na. Isublat ka to. Tamnaon imimom mo. Tapi kung itanamati, kaya nakornong manin. Awan nga ro tinagbaling nga problema manunimi gabutan ng pastitulag. Basta lagi di sa mong aliwayan dahil tako na kanya.
Kanitit ko kano ti 5,000 tunggal ikanak ni boss ko. Pinagusto ka nga ro ti asawak manong nemi ti di nga bigat. Kat syempre, kadigdigos ko kat kadigdigos na. Ubing nila ni manong nemi ngem ni Ma'am Alma. Sa balit raman ni Alma, sa balit raman ni Lani manong. Nang runa, dagiti adda, iti baba, iti ya. Manong nemi, ulot iti lapia ko na. No ni Ma'am Alma ket kimmapo. Ni Mitlani manong nemi ket kimmartib ako na. Agduma da manong nemi. Joel. Joel. Kastoy ka diti asog ni Ma'am Alma. Joel. Kompromi na kayat mo nga asog loko. Apay kung matulada, basta, Joel. Joel. Kalpasan iti babayin sa runok ti barukong naman ng nemi adadan di panagasog ti asawa. Joel. Sa ako imbiyaten ti panak manong naming at ni sinudsudak ko na nakabaybayagak. Joel, mapanak man na pinagbayagan. Siyempre, naugutan na kita, babay karubuan. Mayat matatap na maminado ako. Mauna nga mabanog ka. Nga bali, basta mapagustuhan ka ti mamindano, tapos ang kando nga grek-grek. Mapanak man na. Anong name na ito itati pagtaksan na? Siyempre, no saan nga naamuan nila ni manong name as jet schedule me kini Ma'am Alma. Sa kumat kumana ibaga, ni sublatig mag-isko na, the schedule na matiya THSS. Ngayon ka nagkisimula sa ron nga aldaw manong name ore Martes, Huwebes, Sabado, ken Domingo, no saan nga jak masango manong name ngayon isumnot no kati kumal kaliwiki. Martes ken Huwebes nalikliklikat isuna. Ta siyempre kalkalpas ko lang. Mitira sa rabi ti Sabado ken Domingo manong name isumot ti panakabagi na. Malaksid nga naamuanan manong name ti asawak tinalimod nga relasyon mi iti boss ko. Pati ti asawa na manong name na amuan na. Iti na minsan nga daw manong name na tugtog ti ruangan ti pagkasaraan mi. Nabang ko yung lukat. May isang alakay nga. Sir? Ape ka di, sir? Sika ka din ni Joel. Wan, sir. Na kayo, sir? Sino kayo? Jack ni Bobby. Ti asawa ni Alma. Ape ka di, sir? Di na ka di pastragan. Sumari kayo, sir? Manong nemi, kinitak ti sikat na. Amang kunak na nakaisalikad ti paltong. Yamawamad. Anong nemi na lukmig gayam ti asawa ni Ma'am Alma. Sa kasla, ada sakit na. Kasla, kikitak ti saka naman ang nemi kasla. Tsak mawatan. Agrun-runot. Mo kasal salud-sudem no ape kasto tilangan. Diabetic ka. Amom no, anya ti diabetic. No, adang ka ti kasto nga sakit. Saan nga tumangken sa gadi. Ore nagtumtumar ka. Ay, saan na sakit ti puso. Talagang nagsasamusan sakit ganda kanya. No sana kung nagtumara ka na pipiksa nga agas, baka nabalon
ti asawa. At doon sa ti kwartayo sir, apin nga di kay agpa-doktor, kalagin nga laling nga doktor, ore ka sa kalaing di doktor. No kastit sakit. Yung ore ko lang ti talaga nga panangipulang kundi biyak ko. Ano nga tirangan tayo ito sir? Umay ka kasarita. Tapnoan niya sir. Tapno mga kuamis mo kada kitipipig mo, tikinapod mo. May panggap kada kayo ti asawak. Kahit kumamuan kayong kamis mo. At relasyon nyo kini Alma. At da sir, boss ko isuna, gwardya, sanga kasalakit ko sawan. At da di mo mas pasamak ka na kayo. Agsesex kay kadi, kini Alma. No kasta nga overtime, saan kadi nga overtime, no dagit overtime. At da di mo paspasamak ka na kayo iti asawak. Tagtagi ko am ka diti asawak. Ramramanam ka diti asawak. Ano ba ti kayat mo? Ngayon panangimbagak. Pampanakpakam ka diti asawak. Napakayat mo? Apay nga saan ka sumumbat? When mo na saan? Sumumbat ka. Mabuteng ka. Anya kumot kabateng mo kanta ka to nagtipalay mo. Awan ti sa adakas karantak, tilang kahit kumamuan kahit mangin ko mismo kada kiti bibig mo. Adda ka di mo paspasamak yung kini Alma. Adda. Mawaw ti asawam, sir. Mawaw. Kahit kurso na hadanak man. Siyak mat lalaki at nasaan nga napaidam. Painumek do siya sinuman di kini mawaw. Papainumek. Epakti pa nakawaw ti asawam, sir. Kahit dakil mo napakaragsaka. Gapata siyempre. Malaksit nga gragsaka man. At na peso papak na. Ikanak ti kwarta. Dito lang. Kadagaman nagtamis mong inamin mo. Saan ako nagbayag? Timakder manong nemi. Kadinog yan ng tinagnanga nagtamang itiri daw. Simurtak man manong nemi, sinurot ko. Kat siya akong tinangilo katiri daw. Sakbay manong nemi nga rimuar, kinitanat. Ituloy mo. Tiyan niya, ituloy mo ito bang paragsak iti asawa. Paragsakan. Agragsak kayo nga doa. Agragsak kayo nga doa. Sakbay nga may pisok kayo iti impyerno. Manong nemi, ididimteng manin ti panaka-schedule mi kini Alma. Pinugustuhan mi manin tirik nami manong. Takas lakang kanahin ngumawaw ni Alma. Agasam ta may salang nga rabii kan may nga aldaw ti baet. MWF nga rod manong. Kat kas lakang kanahin ngumawaw manong nemi kas lang makatawin 2 taon, 3 taon na saan kami nga nagpanagpak. Kas tamat ti manikrik-nak manong nemi kasla makaurnungak nga dagos iti may sangal daw. Kat kas taon ay tumat manin manong nemi ti panagasog kan panagaring-eng no may anunto manin sakbay nga mapasamak bet ti panakay tayo. Ay kanganal pasti mo nga rikos. May nila kaya mo jumalay mi. Amo? Amom? Imbakada na.
Kanyang istorya na kanyak na pasamak ti panagsalita yun. Anat panggip ti asawam. Apa kasi ti magana. Agpapaskilat ta. Sakbay ang pisok kayo ti impyerno kunana. Kunana lang na jay. Panangbutbutan na keng ka. Tapay. Mamati ka? Na impyerno at labas mo? Ininto ta. Painuman di kiti mawaw ko na ti Biblia. Papainuman nak lang. Ininto ta ko namin ti asawak manon na imiti na minsan nga saan ko napat ganisuna. Tatalaga nga napanuka. Iranamot manong nami nga nagpatpat nagkami kalpasan no akawidat. Iranamot at dapay panggaway ko mo, dapay pagaway ko. At dapay maaramid ko. Napanuka. Nukit mo itong rabi. Apay tamin nga bigat. Intong rabi. Kaya mapagkanto mo nag-duty. Intong sakbay ng duty. Di ialakan to. Ito ti kahit kon. Nimsan magkaroon ka mabalin. Awan tumadlati. Rumwar. Kapatay ni bus mo. Anak ang reservaan. Reservaan ka na gurnong kapag at malay magiging rabi. Manitikas to ka na ramid ang Joel. Tsakayat. Nukulam ka kanunungan ka. Gapot tamang mangtad ka ti 5,000 pesos. Yung tsak kanunungan. Isarding mo pa na relasyon mo ito na diyang bakat. Tanong saan? Maaramin ko man. Lani? Hanang aga nga. Amo magrebel tayo ti panunod ko ket. No adra kita bang sulsulisog kanya. Nangaro na ket amuda ang relasyon mo, iti boss mo. Kasi lamayat matirik na. Maaramid mo kaya mabedya karamidan. Nangaro na no saan nakapagustuhan. Apes siya kala makaarem, sa karudan. Wanang iure mo nagmalmalem. Ginanakmat No saan mo gumaan nung tipagribagam. Nga duwa kaming arig na duwa kaming asawam. Isarde nga mo na dyan nga bakit. Katsaklatan. Hindi awan sa 5,000 no kan. Ore awan sa 5,000. Kahit mo nga rin umawat ka, kalpasan na kit aramidak mat. Kat no umawat akmet, ti 5,000. At na gusto ka mga lalaki. Kaya't mo. Lani ko na, malano, makapagkinawatan ta. Hindi. Yung mapambanunod ko kat saan mabalin na ito. Balbalaagan na kati asawa na sa kali. Yung may dito pala isang kali. Isardeng moon. Isardeng moon. Ano ka ramidak? Agikat ka na tayo di kamang ko. Agpaidistino kat sa bali. Dahil lang na ramidak. No, sige. Arabitak tindo bigat. Kalpasan ti pa nag-duty. Tindo nabi. Saan ka nag-duty tindo nabi? Saan ka nga maturog ita kamikat? Maturog ka ito numalim. Taing ka ipakadan ti pa nagikat mo. Ha? Ipagadan ti agency kapag ganam. I-request mong iyakar na ka. Kaya nanas ka nga agistambay ka ti, oray ka okay lang. Basta tinakaskan kat saan ka ito nga gwardya sa jay. Kaya oray am lang no sa dinot pangyakaran na kang ka. Hala, gamanganin sa kagdigos sa kamapanin ti agency yo. Sa kandumapan ti bangko. Tapos na nagastakit mga monta nga saan takang tunorayon tunubigat. Ano yung tubigat? Trabi ko na intunabi. Tapos na maawagan na kasukat mo. Manong nemi no minsan at nakalintikan ti asawa. Tanong kasta lang ti mapaspasamak. Amangan no, adadaka sa mapasamak kanya. Kasano no, mangbayad di asawa ni Alma iti heart killer. Kaya papatayin na. Kasano to pa iti asawa? Kasano to pa iti duwan na ko? Diyos ko, ang mga numabalo ti asawa kat mga sarak to iti mangdangdang kang kuwana.
Hasta nga ro tinaramid ko ano nemi muna nagpakada ak iti agency nga pakasik nga akaradak ti sa bali. Ini-advise damat ano nemi nga napanak mo na nagpakada itayan ti bangko. Kaya ti sumre ka kun manon nemi ti opisina ni Alma. Apenta ka? Ma'am, agpayakarak. Anak, imanugot din di agency nga damang sukat kanya kung itong rabi nasa bali a kwartya. Katsyak, isa pulan naktiting sa bali a pagkwartyaan. Ala, humandayo ka. Apay, balbalagan ng ti asawang ipang pagtanak. Ken pati ti asawang ipang pagtanak. Tanudyak pala isarding pakirelasyon ken ka. Amangan mat no agpabayad isuna. Amangan mat no maaramid na. So kasakbay nga matadahal ti pamilyak, ma'am. Agsinatan. Tama na. No! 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 Guard! No! Guard! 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 Aring nagparintuming agsangit ni Ma'am Alma Manong. Ngem, pinanawa ko. Pinanawa ko manon nemi kat saan kon nga timal talyaw pay. Rubeng launay manon nemi nga sardeng minti amin. Sakbay maladaw ti amin. Ini ramo manon nemi tawagan nak ni Ma'am Alma ibagbaga ng date kami inka mag-check-in. Ibagbaga naman nun naming ikanak dadadupay sa alang 500, 5,000, dagit agbaling nga 10,000, 15,000, 20,000. Yung sangkong ng kaskaso. Nagsukat akong SIM card, manon namin tatno saan na kamatatawagan. Manipo didi, nagsukat akong SIM card, aging kakarito nga ibasbasab na ito yung surat. Ako, pa tinakakuntakan ni Ma'am Alma kanya. Ngumidi, tamakitak ni Jerry Manong, pare, kumusta? Kastoy, kumusta ni Ma'am Alma? Ito man sa bali ang lalaki di biyag na, sino si ka? Saan nga gwardya? Empleyado. Kaparbarong empleyado. Kinubing pay. Kang kanahin na nga agop overtime. Agop overtime. Ito mismong opisina na. Sa Jeddah, karadya ka barbarong empleyado. Awang nga rin yung problema. O rin nagsubliak tumitlang karadya nga bangko. Siyempre, di na akong masapol. Tadnamat din sa bali. Naging gaman, nimi karagitoy kat talaga nga awanin. Saan nga naulit pa, manon nimi tawag na kanya. Ngayon na minsan nga niya, ongaw ko manon nimi timawag kang kuwana. Hello? Siya na rin. Ma'am, ni Joel. Joel. Ape nga nakapumbok na number ko ta, ma'am. Dinilit ko idi. Idi saan nga sikan. Iso nga, saan ko nakita nagamotan na delete nga rin. Nebagam, kumusta ka, ma'am? Wala no, nalaing di inalam nga sukat ko. Nalalaing kalata, Joel. So ano kaya't mo, Joel? Mag-date ta. 5,000 o 10,000. Huwag na po. Huwag na, ma'am. Nalpasan nga nakalusutak iti impyerno. So nga saan ko na sublihan pa iti impyerno. Kaya saan ko na kaya't ti babae nga dan sa bali nga nakaraman kang kuwana. Gago. Manong nemi dayjay ti padas ko nga atletical man lang nga napasamag. Nga saan ko nga ulit pa delikado ko na. Tamangan no, balsen nak ti asawak kat agpakastamat ti sabali. Nga agpabayad. Kat ito nga rod, manong nemi ti pagkasalita, kalagyaman ang launay ti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko nga, datamat ti batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigiripadak kadibingag kinagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Joel.
Thank you, King God Joel. Thank ka pa nagsurat. Parang isurat, experience, makasikyo, guard. La, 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 la. Pagkami at madamdamala yung kaduayon to ni yung Ruiz ni kay problem of the day. Padaanan niyo surat.